Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Again, this is BM Gaming TV and today, ang pag-uusapin natin is all about Knights of Katina. Anyway guys, kung hindi pa kayo subscribe sa ating YouTube channel, eh mag-subscribe na kayo and i-hit nyo na rin yung ating notification bell para lagi rin kayong updated sa mga panibago na ating upload regarding Knights of Katina. Let's go! So, welcome back mga tol, no? So, today pag-usapan natin tong si Knights of Katina. But anyway, guys, bago tayo mag-start, gusto ko lang sabihin na this is not a financial advice or uh, anything such. So, please make sure that you do your own research as well pagdating sa mga N NFT projects na to, guys, no? Anyway, this is a free-to-play game and you don't have to invest anything, okay? And kung mag investment kayo, discretion nyo po yan, okay? Wala pong pilitan dito sa channel na to. Kung ayaw nyo po, wag nyo. Okay? Pero kung gusto nyo i yung game and uh, gusto nyo laruin yung game, then you can try it as well. Okay? Now, um, ano nga ba si Knights of Katina? So, Knights of Katina is actually a chess game, okay, with a little bit of a twist. Kasi before, guys, talagang literal na parang chess game siya. Okay? Pero nagkaroon ng recent updates kay Knights of Katina. So, nag-improve yung interface nila. And also yung uh, rewarding system nila. No? So basically, uh, na-feature natin to sa channel natin a few months back. I think it was two months ago uh, since the first time that we upload the Knights of Katina video. And marami din pong kumita doon uh, ng mga free-to-play players. And mayroon din naman bumili talaga ng NFT. So um dito kasi guys sa Knights of Katina, uh, depende yan sa sipag mo. Okay, yung kikitain mo depende sa sipag mo. Why? Sky is the limit kasi guys pagdating sa battles dito. Ibig sabihin, walang energy consumption. You can play as much as you want. Okay, ikaw na lang yung mananawa. And at the same time, kumbaga, it's a battle of patience. Kasi ang uh, laban dito is sometimes tumatagal ng 15 minutes, sometimes 20 minutes. Pero minsan, mga 6 minutes, 7 minutes. So, minsan may mga ganong laban. So, kumbaga, tsagaan lang talaga siya. Okay? Now, if you want to uh, make money here, the first thing that you need to do is also to rank up. Kasi, as long as tumataas yung ranks nyo dito, guys. Let's say, for example, ako. No, Nag-reset kasi yung rank natin. So, di natin na siya nalaro. Pero, last season, umangat naman tayo kahit paano ng square 3. Uh, okay. So, nakakuha tayo niyan And, by the way, kung mapapansin nyo dito, guys. Pag tumataas yung uh, rank nyo dito, tumataas din po yung gold reward nyo. So, kunwari, sa peasant 1, ang uh, ang rewards dito is 2300. Okay? Uh, sa peasant to naman mas mata mas mataas yung reward compare dito. Okay? Pero since nagkaroon nga sila ng update, okay, nagkaroon na rin ng changes in terms of the Asian power. Dati kasi ito 1000 lang yan eh. So nagkaroon na sila ng changes every ranks, no? So the more na nagka-climb up ka ng ranks like umakit ka ng knight or lord or king, okay, malakas na yung uh, bigayan ng Uh, gold rewards dyan or yung CGO token na tinatawag. Okay? So, as of the moment, meron tayong 63,000 CGO token. So, later on, papakita ko rin sa inyo kung uh, paano yan wini-withdraw. Okay? Para at least aware kayo kung paano yung sistema ng withdrawal dito. But anyway, uh, para makakuha kayo ng libreng chess, kasi ito yung isa sa mga concerns din ng mga free-to-play players. Okay? Para makakuha kayo ng chess, you just need to rank up. Okay? So, rarank up lang kayo ng at least uh, squire 1 and also uh ito squire 2 dalawang chest yung makukuha nyo plus if you also use uh my code kasi naalala nyo guys no uh, binigyan tayo ng benefit or binigyan ng benefit yung account natin uh para magkaroon kayo ng libreng chest uh, once you reach squire rank as well so aside from that uh chest na makukuha nyo sa squire rank okay Uh, meron pang additional na chest yan. Bonus because you use my referral code. Again, kung di nyo gagamit yung referral code ko, okay lang po. Wala pong pilitan. Okay? Yan lang na naman. Ganong kasimple. So, yun nga. Uh, I think, pag dumating ka na ng mga king na rank, ang bigayan na nito is around 15 to 20k. Uh, depende rin sa oras guys, ng paglalaro nyo. Okay? So, paano ba yung uh, setup nito? So, una, ang gagawin nyo is i-check nyo muna yung formation nyo. Okay? commonly guys kapag uh, kapag bago kayo may nire-recommend na na setup dyan so ito formation A uh, formation B ito ginawa ko lang to pero kulang pa eh actually kasi wala na akong NFTs dito so tinatry natin na uh, mag-equip ng NFTs pero pwede nating palitan yung mga walang NFT so pagpapalitan nyo ganyan lang kiklik nyo lang yung blank space tapos click nyo tong mage Then, you can equip the NFT. So, equip natin to Spotify. Okay. And may mga NFTs pa naman tayo dito na hindi nagagamit for them. So, ayan. Medyo madami-dami akong NFT dito na hindi pa nagagamit. So, kailangan uh, ma-maximize kasi natin itong 1,300 na power. So, magpapalit pa tayo. Okay, this is just for example din sa inyo guys. No? Para makita nyo lang kung paano siya sineset up. So, pwede nyo i-close to and then uh, open na lang ulit kayo dito. So, yan. Uh, Soot natin equip sana umabot guys no equip to okay ah uh, ko lang pa so ito gamitin din natin to oh sumobra okay. tayo so ito na lang ah uh, itanggalin natin yung ibang item dito sa archer um uh, wait lang guys ah ito na lang pala medyo makunat naman to so okay lang yan so Uh, after you edit it, click on save. Okay? So, okay na yan. Uh, Naka-save na yan. So, yan yung gagamitin natin ngayon for the battle. So, para makapaglaro kayo, i-click nyo lang itong play. Okay? And then, mag-aantay lang kayo sa queue, of course. Okay? So, magsa-search siya ng match after a couple of, uh, after a couple of seconds. Uh, once na meron ng mapipiling kalaban, mag -e start na yung game. Now, uh, isa sa mga binago nila dito is yung uh set up ng attacking uh, ng mga troops mo. Dati kasi guys, uh, control mo kung ano yung gusto mong maging galaw sa game. Ngayon kasi, uh, magbe-base yung galaw mo sa mapipiling uh, mapipiling tugneto. Uh base sa mapipili na uh character. Let's say for example, ang formation natin is ito. Okay? So, kunwari, ang napili ng uh, NPC is ito. Ito dapat ang gagamitin mo. So, ito lang yung may gagalaw mo during that round. So, you have to make sure that you maximize your round. Okay? Kasi, let's say, for example, ikaw yung una, tapos bara-bara ka gumalaw, there's a possibility na maubos agad yung troops mo or itong mga, etong uh, itong mga ginagamit mong troops, no? ah, uh, yun naman talaga yung tawag doon, troops, or parang uh, pawn, or kung dito may mga ganyang term, okay, but uh, basically, if uh, hindi ka masyadong careful sa mga moves mo, pwedeng matalo ka ng uh, makakalaban mo, okay? Naranasan ko yan kasi nung nakaraan, uh, nagulat ako bakit hindi ko may galaw yung mga hindi ko may galaw yung mga ano natin no yung mga troops natin. Yun pala, nakadepende na siya guys no nakadepende na sa uh, select nakadepende na siya sa iseselect ng uh, NPC. So, as you can see, malaki na rin talaga yung naging difference in terms of this one. So, palitan natin yan. Start match tayo dito. Okay. So, waiting for opponent. So, yan yung loading screen niya. Medyo smooth na rin compare sa dati. Okay. Kasi dati medyo lagi pa eh. Pagdating dito sa screen na to. Medyo lagi pa siya. Pero right now, I think, uh, mas malaki yung naging improvement in terms of the interface. Sobrang layo niya na talaga compared dun sa dati. So, ayan, uh, kung mapapansin niyo dito, ayan, kanya-kanya ng lineup. So, uh, lamang siya sa akin ng konti sa power. Pero, guys, kung mapapansin niyo, ayan, naka preselect na po yung troops na gagamitin niya. So, dito, nakalagay din yung stats ng troops, kung ilan yung HP. Okay, ilan yung attack. Okay, so naka-indicate yan lahat dito. Okay? So kung mapapansin nyo, hindi siya gumagalaw. Alright, we'll just have to wait for this one. Okay, uh, kung ano yung magiging move niya. So, natakban. Alright, so pwede natin tong atakihin dito. Okay? So, click mo yan. Then, pwede mo i-click siya. So, pag a ka, ganun lang. I-click mo lang yung character niya. Attack mo. So, nabawasan natin siya. Okay? Ngayon, ilalapit niya ngayon yung troops na yan para ma-attack niya tong akin. Okay? So, ang gagawin natin, guys, as much as possible, is ubusin agad yung troops niya. Okay? So, medyo mas malakas yung damage nito. All right, So, ang gagawin natin move ngayon is ilalapit natin to dito or pwedeng i-move lang natin ang isa. Then, we can skip. So, let's just skip for this one. So, ayan. Kiklik nyo lang to. Ito yung skip. So, yan, naka siya. So, dito, yun nga, isa sa mga bagay din na napansin ko is kapag medyo dominant yung isang side, okay, mahirapan ka makabawi eh. <laughs> Tama? Like, katulad nito, pare-pareho, no? Dito, sunod-sunod. Pare-pareho. So, patay agad yung isang troop natin. ba diba? So, kung maga, lugi ka kaagad sa ganong move. ba diba? So, try natin dito. Okay. Banata natin to guys. So, 49 ng HP niya. Hindi pa namatay, no? And kung mapapansin nyo, guys, sunod-sunod oh, yung troops niya. So, kumbaga, lamang ka agad siya sa akin. Okay, lamang ka agad siya sa akin. <laughs> Pero, uh, dalawa sa troops niya is almost uh, pulado na. So, we can probably uh, try to dominate this one later on. Uh, try natin sa late game. Pero, I'm not, ano, I'm not really sure pa. No? I'm not really sure pa kung kaya so, at atakihin natin. Then, ito try natin ibalik tong isa. So, nabuhay pa din. Grabe, tibay nun ah. So, okay lang yan, boss. Pa rin naman natin yan. So, next round, pag umulit, uh, usually, ang gagawin na natin is papatayin na natin yung mga troops niya. No? So, medyo lugi tayo sa positioning. I guess, yun yung uh, dahilan kung bakit tayo natatalo dito. So, dito. Punta tayo dyan. Okay. So, sana mauna tayo maka-atake. Kasi hindi tayo makaka-atake dito agad eh. If ever na ito yung makuha nating na troops and umabot tayo dito, we can kill at least two. Okay? We can kill at least two. Yun, nag-miss. So, lumabas na rin yung ano niya. Lumabas na si Senior Aguila niya para. So, ito yung papatayin natin ngayon. Ito, i ball na natin tong isa. Yun, shoreball na. Namatay na din. Um, yan. So, kung mapapansin nyo, Ah. Uh, kung ano yung mas dominant na side, Ah. Uh, dun ka kawaway. Kasi ito sunod-sunod eh. Organize yung pagkaka, ano ng troops niya. So, sa atin kasi random eh. Iba-ibang lugar yung, alam yun, iba-ibang lugar yung pinuntahan. So, ayan. Dito naman tayo, uh, dito, click natin. Ayan, so make sure na isi-select nyo yung kalaban nyo ah. Ayan, isi-select nyo yung troops ng kalaban nyo para ma-attackin nyo siya. Minsan kasi nagbabag, uh, hindi nyo magamit or hindi nyo makonsume yung attack. So ayan. So, we'll try to, ano, we'll try to kill two birds at one stone. Ito. So, tignan natin kung magagawa natin siya. So, di natin pwedeng i-move to dito. Okay. ah uh, dito. Take. So, isang beses ka na lang din pwede mag-move. Kung mapapansin nyo, after my attack, hindi ko na ma-move yung troops ko. Dati guys, Pwede kayong uh, atras-abante sa attacks. So yun, uh, binago na rin po nila yon Kasi dati, nagre-reklamo yung mga players about it. Na pagka ganito, ganyan. So yun, ay yung uh, main reason. So ito, uh, gamitin natin yan. Then, a natin to So ito pala, pa-cross yung attack niya. Ayan, napatayin natin yung isa. So medyo nakalamang na tayo dito. Hope, hoping na umabot ako dito guys, no? Kung umabot ako dito sa area na ito, mapapatay ko itong dalawang troops niya. So, yon Okay. Medyo lamang siya guys ha? kasi una siya eh. Una siyang tumira and at the same time, malayo yung range niya. So, di tayo umabot, sayang. Okay. ah uh, abot ba to? Ah, sayang. Di umabot. Sorry. Dito na lang tayo. Ayan, let's kill this one. Kasi, ah, hindi pa namatay. Almost one hit show. So, mamamatay na isang troop natin dito, guys. Ito, mamamatay na to for this attack. Sana mag-miss. Ay, hindi nag-miss. Yan. Ito, try natin patayin. Meron namang attack yung na natin. Pero mahina lang kasi attack ko dyan eh. Pero yun, napatayin natin siya. So, actually, lumamang na tayo ngayon. Uh, and then, uh, this move later. So, kung di niya gagalawin tong troop na to, mamamatay to. Uh, itong dalawa na to. Mamamatay yan mamaya. So, pag hindi niya ginalaw yan, GG. No? Kailangan niyang ubusin yung mage ko which is mamamatay din siya dito. Uh, I think he's trying to rush the the king. Medyo lamang kasi siya eh. Yun ang ano eh. Medyo lamang kasi siya sa positioning eh. So, titry, itatry niya na patayin. Okay. So, tatry din natin patayin yung mga troops niya. Kasi pwede natin iskip to eh. Oh, hindi pa tayo namatay eh. All right. Okay. Kill natin to kasi malapit na to. Uy, nag-miss. niya naman. Tayo pa ata ah, mamamatay dito ah. Patayo na natin. Patay yung mage natin. So yun pala, uh, by numbered. Napapansin nyo, no? By numbered siya. So, kunwari, napatay na nila yung kasunod na number noon, pwedeng mag-double turn sila. So yun na nga sinasabi ko, nagda-double turn na. Hindi kasi namatay yung isa, eh. Medyo GG tayo dito, guys. Ah, uh, we'll try to kill uh, this one. Tapos, nag-miss na naman. Ano ba naman yung dalawang sunod? Ah, uh, okay. Pag ito nag-miss pa rin, eh, ewan ko na lang talaga. Unfair na masyado yung game pag ganun. Ah, uh, we're going to kill this one as well. So, try natin ubusin yung troops niya guys. Ah, uh, para hindi na magalaw Sir, so, medyo lamang tayo sa points pero sa hit points talo tayo. Okay? So nakadalawa na kasi siya. Pero will try to kill uh, this one and then this one. Okay, later sa turn natin. So next na kasi itong ano natin eh. So bumalik siya. Okay, nag-skip turn siya. So dito tayo ngayon. Then, we're going to execute itong dalawa dito sa gilid. Okay, good shit. So, yan. ah uh, yan, number one. So, I think pupunta siya dito, rekta. Aatakihin uh, niya yan. full uh, force yan. So, kailangan uh, maka makil natin tong dalawang to. Yan, pinatay niya yung isang malapit, to. Oh. Okay. Okay. Dito na tayo sa 3. Tayo sa 3. Yan. Kill na natin to para sigurado lang. And then, kill natin to. Alright. Na-attack siya na isa. Lamang pa rin tayo. Sa so, pag di niya yan minove, the next move is papatayin ko na to ngayon. Or babawasan ko na to. Okay, mababawasan ko na to. So, dalawang HP na lang kasi siya. So, dito tayo ngayon. Kapatayin natin to. Yan. Kasi magkasunod na yan eh. So, sunod ko ito. Ah. Uh, hmm. Yan. Move natin dito. Tapos patayin natin to. Okay. Buhay pa din. Seven. So, matras lang tayo. Kung tatapatan niya yung mage ko, guys, pupunta ako dito. position ko yung sarili ko dito. Para hindi na siya maka-attack. Which is malabo siya makapunta dito, eh. So, yan. Malabo siya makapunta. So, ah, uh, yan. with this one, lamang tayo ngayon. Kasi we have mage. So, atras lang tayo dito. And then we're gonna kill both of them. Okay. Ay, hindi tinamaan tong isa. Okay. So, patay na din to. So, panalo na tayo dito, guys. Huwag lang mag-mimiss. Okay, panalo na tayo dito. We're just going to kill this uh, one. And uh, we're already good to go. No? So, nanalo pa tayo. Akala ko, lamang na siya eh. Okay. So, yan. And then dito. So, nanalo pa tayo guys. So, ito. Uh, tayo ng reward from this. Okay. So, yan. So, victory. And then, ang nakuha nating points is 2,327. Okay. May iba't ibang strategies yung mga magagaling talaga dito guys. No. Um, We can invite them probably on live para mapakita lang nila yung reward sa mga higher ranks. Uh, siguro next week kasi this uh, live na gagawin natin on Saturday is more specific doon sa gusto nating uh, malaman na info about doon sa beta testing. So we're gonna look forward on uh, this probably on next week. So mag-live tayo next week. Uh, para naman kay Knights of Katina. So, yun lang mga tol. And if you wanna know on how to cash out dito kay Knights of Katina, we already created a video, like a step-by-step -step guide kung papaano yon So, check nyo na lang po sa nasa link down below natin. Lalagay ko yun sa uh, description, no? Para malaman nyo kung paano yung cash out process or paano mag-cash out dito kay Knights of Katina. Okay, madali lang din naman siya. guys no so basically that's it and if you do have any other questions feel free to uh, reach out to me sa discord and also sa uh, facebook group Nathan mas active tayo on facebook uh yun lang naman. and alam know peace out